So, ito yung mga classmate natin guys. Gumagawa na sila ng pattern. Ang bilis. Basta gumagawa sila ng pattern guys. At dito na dinadala. Binababad dito sa anong klaseng chemical yan? Yung ilaw mo nga. Yan binababad guys hanggang matanggal yung cover. Yan ine-expose lang yung kailangan matanggal. And then hintayin lang. Tapos matatanggal na yung cover. Tanggal na yata sa'yo? Tanggal na yan. Kinilig siya. Light na. Ayan po silang gumagawa ng power supply. Ayan po sila, ayan, mga klasiko yan, yan, yan. Let's go, let's go, let's go! Ayan po, kasama po lahat yan. Sa mga ginagawa namin dito sa TESDA, ayan po. EPAS NC2. Schematic diagram of power supply. Yan po yung mga gamit namin, yan.
Ganyan guys ang lecture dito sa TESDA. Konting lecture and then actual guys. Maraming salamat guys sa panonood and don't forget to like and subscribe.